Hello guys. Dito tayo no sa issue ng yung tactics ng kalaban, tactics para hindi mapakinggan yung kahilingan ng mamamayan to have an open books, to have an open liquidation, to have an audit. At ito yan, unti-unti natin napansin. At dito at least yung sa iba na siguro ang trabaho lang nila ang sa kanila lang is mapakinig yung yung sa bansa natin. Dito tayo guys dito tayo maingat. Bakit? The moment you open, lahat depende kung sino yung sinusuportaan mo, kung sino yung sa tingin mo dati. Kasi may ibang mga vloggers na ngayon, may ibang matatawag nating influencer. Dati, they are very critics. They are very critics to the Marcoses. They are very critics to Duterte. At makikita niyo yan guys. And it is your job and it is your assignment kung sino ito ng mga vloggers dito. And this is the way at ito ko ilalahad yung mga strategy nila. So salamat for new subscribers. Salamat for taking time to watch this program. Kung gusto nyo ng laman, kung gusto nyo ng sa English pub beef no? Yung mga pag-analisa natin sa lipunan natin, it's not for us, no? That is why nandito tayo. That is why, di ba, bumabalik ako dito sa ere, no? Kasi matagal na tayo nahimik mga DDS, lahat. Pero ngayon kailangan ng natin, kailangan ng boses natin, kailangan ng sigaw. And this fight is not just kung ka, DDS ka, yellow ka or red ba. This fight is yung natin, sinisigaw natin even before, no? Bata pa tayo, nakikita natin on our parents, lahat yung pagbabago sana sa bansa natin. At unti-unti na sanang nadama natin, as I mentioned, during the time of President Duterte. Yung pinapangarap natin ng mga daan, lahat, mga access road, nagawa na sana, na natin, yung mga airports, mga seaports, nadugtong na yung mga sasabi natin, imposible. At dito nga sa amin, sa Cebu, di ba? Yung pagdugtong ng Cordoba and Cebu, it's not Duterte's project, I believe, no? At sinasabi niya, inaangkin niya, kay Pinoy yan. Pero yun, does the Pinoy administration have the capability to implement those, At dito yan, nangyari, buti na lang, on the time of President Duterte. Tapos. Hindi lang yan guys. Ang raraming mga seaport, airports, lahat, mga access roads, hindi na lang may balita sa kay Rami. Pero ngayon, napansin nyo ngayon, kahit pagkumpis ka, kahit pagkumpis ka ng mga
ano daw, mga smuggler. Diba? Hina-highlight pa. Diyan na lang kadesperado, guys. Matitingnan natin, no? Yung gobyerno natin. For what? Trabaho ba ng presidente yan? Diba? Mas makikita mo pa siya yung sa mga na-confiscate na mga smuggler. Pero the question is, sino yung mga smuggler na tinutukoy nila? We need the names, particular names. At kung meron man, tingnan talaga natin. Diba? Ano yung operations nila? Nandyan ba ang Senado natin? Nandyan mga mababatas natin? At hindi natin may i-blame, no? Merong mga nakikita natin, there are some really mga expose. Pero saan yung Senado natin? Saan yung mga kongresista natin? Diba? To validate if these accusations, totoo ba to? Tapos siguro may magtanong, oh, kung hindi yan totoo, then what? Mambabatas kayo eh. You do all have the rights to sampa ng kaso kung sino nag-expose niyan. Pero kung totoong may anomalya sa bayan natin, di ba? The other side of the coin. Kung sabihin natin kung may anomalya sa bayan, sino mga kinabang sa mga pera-pera dyan? Bawat isa Pilipino. As I mentioned, kahit wala kang trabaho, di ba? Kung bibili ka, kakain ka sa Jollibee, bibili ka ng mga grocery, kahit toothpaste na sachet, parte ka niyan. Kasi yung binabayaran mo, may kaparte na value added tax. Yan ang papunta sa pundo ng bayan. At walang karapatan itong mga senador natin. Kasi hindi yan sa pera nila. That is not their money. At pag hihingi tayo ng open liquidation, hindi open ano lang yung certificate. We need the time, the date, saan inilaan. Kung nagpabigay ka ng mga goods, we need the receipt. We need the recipient. And that is how to validate kung totoo ba yung sinasabi nila. Pero kung bibigyan lang tayo ng resibo, ibang usapan na yan. At itong kuha, hindi sila makapag-action eh. Bakit? Yung pondo nila, yung departamento nila, or otherwise, gigipitin sila, di ba? Lahat-lahat. Or otherwise, kung sino yung nag-lead yan, candidate ka talaga, tanggal. We expect for the COA to do ano yung mandato sa kanila, di ba? Pero kaya ba nila sa kanila lang mismo? I doubt, no? Lahat ng senador, mambabatas, tahimik. Ikaw kuha ka, kung sa Bisaya pa, magpakahero ka. Ay, pamilya ni mo eh. Or otherwise, baka nabusog na rin. Go with the flow na lang. Wala ka na mga magawa eh.
At ito yan guys, this is the strategy na ginagawa ng mga masasabi natin mga mamabatas, kasi we don't even hear from sa kanila para ma-die off yung issue, di ba? Na isinisigaw ng bayan, isinisigaw natin, inaaraw-araw natin, di ba? Saan yung pondo? Saan ang Pangulo? Saan ang pondo? Si President Duterte dati nawala lang ng mga 2 days, 3 days. Nasaan ang Pangulo? Ngayon, ang nawala kaba ng bayan, yan ang isisigaw natin. Nasaan ang pondo? At this is very exciting. Buti na lang merong mga vloggers, diba? Kaya nga guys, please share on this vlog and thank you for subscribing this. At least tayo ang susi, tayo ang masasabi natin isa sa mga daan dito sa kariton natin. What we deliver is what we expect. Ang ganda ng slogan. On the fly lang to guys, wala to mga script yung nasabi ko. What we deliver is what we expect. Ang ganda. Yung kariton. Kaya nga yung kariton, at least tayo ang vehicle of truth. Ang ganda naman, vehicle of truth. So subscribe muna and like and share. Okay guys, ito yung mga strategy. Dito na tayo sa strategy. Para ma-die off yung issue ng nasaan ang pondo, para mai-ignore na lang yung si President Duterte. Biruin nyo, Pangulo pa, dating Pangulo nananawagan. So meron talaga siyang balls. Kasi like ako lang, as vlogger lang, as ako, di ba, on my side story lang, magsasabi ma-demand, wala akong capacity to ask for it, to demand for it. Kahit kaparte pa tayo, no? Pero kung ang haligi na, at ito yan, di ba? Na-discuss ko on my previous vlog na we expect there's an earthquake coming sa Senado natin, sa Congress natin. Once uupo na yan once tatakbo na yan si President Duterte. At ito yan. At dapat matingnan din ito sa mga senador. Dapat matingnan din itong vlog natin sa mga kongresista. Tayong mamayan, parang hindi natin mapipil, no? Kung ano yung intensity, kung ano yung Richter scale, yung sa earthquake na posibleng mangyayari. Pero dito, sa Senado, sa Kongreso, dyan, damang-dama na nila ngayon. Nagkarandapan na lang sila dyan. Saan yung mga pondo? Sino nagbigay sa kanila? It doesn't mean siya yung nagbigay, sa kanya yung galing pera. Kasi pwede ba yan guys? Tayo yung kapitalista eh. Nasa atin yung kapital. Bawat bili natin sa tindahan, bawat bili natin ng sachet, kayo sachet,
Kahit siguro maliit lang na mga party tayo dyan. Dyan galing ang pera. And they have the balls to shout out, di ba? Galing sa kanila ang pundo. Galing sa pundo namin. Sila lang yung tagabigay. At ito yan, daman-daman na ng mga senador ngayon, mga mababatas natin. There's a divide. And of course, sino yung masasabi nating binigyan ng mga amnestia, no? Or binigyan ng pardon during the time of Duterte? At sa ngayon nakinabang siya, let's say sa binigay na pondo. Oy, dandahan sila dyan. Marami yan sila, di ba? Di ba? Si Robin Padilla, sino yun? Yung action star. Mga action star yan sila. Lahat. Tapos naging senador. Dito mo lang makikita sa Pilipinas. Ikaw mag-a-apply ka ng mga sales lady, mag-a-apply ka ng security guard, mag-a-apply ka ng, di ba? Na para sa atin ba, hindi na kailangan sana ng mga NBI, lahat-lahat, di ba? Kasi dagdag gastos na naman yan eh. Ito, hinanapan mo ng good moral character. Pero saan mo makikita yung mga bad moral? Baka ngayon nagbago na. Yan sa Senado. To run for the Senate, wala. As long as you are a citizen of the country, di ba? Of the right age. Wala sinasabing may record ka. Tingnan nyo kahit sino na lang. Pero nawala tayo sa issue, no? So ito yung sinasabi ko sa inyo, guys. There's a division it's going to be happening. Okay? And because of Duterte's strategies at Duterte, strategist eh. Kasi ngayon kung tahimik sila, let us see. At ito lang yun, di ba? Because of his announcement, dito yan. Kailangan namang tatakbo, pupunta sila sa partido PDP Laban. Tapos wala man lang silang naiambag o wala man silang reaction with regard sa hiling ng Pangulo. Diba? Baga na kasi lagnaon kung sa Bisaya pa. And it's going to be happening, I tell you. Pero ngayon, yun. Kasi next year pa, diba? Yung sa Senado. Dito yan. They will try to bring down o ilihis nila ang issue with regards sa hiling mismo ng dating Pangulo na si President Duterte. At alam ng lahat at alam ng mga mababatas na ever since he steps in yun sa opisina niya until
nag-ano siya, tinapos niya yung termino niya, yung trust rating, di ba? Hindi lang isang hindi masasabi nating dinodoktor yan, kasi ilang yan ilang agency yan At siya lang ang Pangulo na to maintain and to have that kind of trust rating. Do you think tulog o natutulog ang bayan, ang mamamayan? No, katulad sa akin, di ba? Unti-unti nang nagising, unti-unting gumising. Hindi itong pagbablog ko, no? Spare time lang to sa akin and ito sana is to do some other works. Pero meron tayong pagmamahal sa bayan natin, meron tayong duty, di ba? As Christian, Catholic mission, Christian mission, as me as a Catholic, di ba? Kung ano yung masasabi nating para sa mamamayan, para sa bayan natin, di ba? It is our own way rin sana, no? And this is my form, di ba? To share my opinion, di ba? This is my form. Nakikita ko kung ano yung masasabi nating kamalian. At merong mga vloggers dyan, iba-iba, di ba? I'm really glad that they are continue sa to expose kung ano yung kamalian sa ngayon, no? Ang hiling lang natin is kung may hindi tayong nakitang maganda, we have to correct it, no? Or otherwise, kung we ignore na lang natin yan, or masasabi natin pahintulutan na lang natin yan, baka on our next generation, yung nakikita nila na masama para sa kanila is nagiging tama, no? At ito yan, although maraming mga vloggers ngayon gumising na lahat-lahat, pero may iba ngayon, I tell you, na very critics ni Marcos, very critics ni Duterte. They are supporting on the good side, at ngayon ang rami na nila. I don't mention names kasi marami na sila Hindi na. Yan, the moment you open up, matingnan mo lang sa highlight nila. Hoy, at one way to check, guys, at ito yan, para ma-die off yung issue, para mawala yung issue, para mapatay yung issue, yung pagdidemand natin kung nasaan yung pondo. We demand an open liquidation, we demand an audit. Ito yung strategy nila. They keep on putting issues and issues and issues and issues para matabunan yung kay Duterte na mensahe. Kaya nga di ba? Nakikita nyo mga vloggers, akala natin kakampi natin dati, pero ngayon nagsilipatan na, di ba? They are attacking now on who? Duterte. With regards to what? To the ICC, di ba?
They are attacking him on ICC. Sinabi daw ni Duterte on this, on that. Pilit nilang minasamain. Pilit nilang dudungisin. Diba? At ito yan, na remember ko lang, if you want the person who look white, lagyan mo na siya ng ano. Yung kabila, lagyan mo na ng dumi. At ito yan, nangyayari na. Sinong bigla ka lang nag-twist? From anti ano ka dati, ngayon bigla ka na lang nag-twist? Mararami yan sila guys, ha? Kasi katulad siguro sa mga mababatas natin, busog na rin siguro. And this is their strategy. Diba? They keep making issue on ICC with regards to Duterte. Para matabunan yung hiling natin, hiling ng dating Pangulo is an audit sa bawat mambabatas. Pero directly ba inaatake si President Duterte sa mga mambabatas or sa administrasyon ngayon? Hindi. Ginagawa nila the same thing to the social media, the same thing yung sa mga oligarchs na pagmamayari itong mga mainstream media. At alam natin because of Duterte, di ba? Nabuksan yung isip natin na ang rami palang mga manipulation itong sa mainstream natin. At ito yun, parang sa kanila, this fight para sa kanila, nag-alliance yan sila, including na mambabatas. Siguro tahimik yung mambabatas natin, and that is only one indication. Tingnan nyo yung issue ni yung sa Mindanao na bata, ang pangalan ba niya? Agila ba yun? Nandyan sila, no? To tackle on that issue. Pero ang malaking issue ang hinaharap sa atin, sa bayan natin, ang pinakamalaking issue is yung karapatan ng bawat isa, di ba? Na magtanong, saan yung pondo? Kasi yung kay Agila on a certain group lang yun eh. Di ba? May pag-aabuso ba lahat-lahat? On a certain faction. Pero ngayon, ang ipinaglaban natin is pangkalahatan. Nationwide issue. Kasi from Apare hanggang Hulo, Solo, Tawi-Tawi, bawat bili mo, as I've told you, kahit wala kang trabaho, parte ka ng pundo ng bayan. So paano natin ito, guys? Kasi ang strategy nila is what? Yun, ICC at first, tapos gagawa sila hanap sila ng mga issue, mga bigger issue para matabunan si President Duterte. Yung hinihiling niya, kasi siya yung, para sa akin
nagkatawan for us. Ang dapat, no, katulad ko, on my free time, this is my way of expressing it. At least, diba, marami tayo makakita. So lahat tayo, guys, kung sino yung may gusto may pagpatuloy yung pagbabago natin na nadama natin on the last administration, this is our chance. We have to demand, diba? We have to demand kung ano yung para sa atin. We have to demand kung saan pinunduhan yan. And that is the responsibility sa mga mababatas natin and to this government, present government. Yung mga biyahe ni Marcos up until now, di ba? How much they spend? Yung mga party-party sa lahat-lahat. If they question Sara, we also have the right to ask. Regardless, what we demand, regardless, lahat, including Sara, no? Dito natin makikita lahat-lahat. At dito natin mapansin yung sincero ng mama, sincero ni dating Pangulo. Because of what? Kahit nandyan pa yung anak niya, no holds barred. So paano natin to, guys? Paano natin to labanan? Ibang laban na ngayon. Ang laban ngayon is yun, to the social media, lesser na lang yung sa mainstream. Gisingin natin ng gisingin every day with your support, no? I encourage you, if you can make this kind of platform, yeah, I'm just using my phone. Nakikita nyo, guys, di ba? Kung may free time lang ko sa trabaho, I use my voice. Ikaw, di ba? Kung may malasakit ka, may anak ka pa doon sa Pilipinas na iiwan, may pamilya ka pang naiiwan yun, you have the rights. Di ba? Dahil sa paghihirap mo, kahit saan, para maitaguyod mo lang ang papamilya mo doon. At nakinabang yung gobyerno, nakinabang yung sa Senado, nakinabang yung mga pondo. Tapos ikaw, wala kang karapatan. You have to speak out. And this is one way. At that is why I encourage, hirap at first. Me, I struggled. No? Pero I am not that kind of, yung iba, meron silang mga listahan. Wala. Ako is on the fly to. Based on my experience lahat. As OFW, diba? Based on my experience, yung laki sa kahirapan, diba? Makikita mo yung tao Yung sa akin is wala yung nasa puso ko. At kung hindi ka makapag live or hindi ka makapag vlog like this one, just way of sharing it, diba? At least mapakinggan
kung totoo nga ba o hindi. And for you also to validate kung ano yung mga pinagsasabi ko dito, no? Kasi karamihan siguro natin sa kabisi natin, no? Sa trabaho, pag open mo, yun na lang kung sino yung pina-follow mo. Yan ang problema. Kung yung sinusunod mo, pina-follow mo, ina-idolize mo, sinusuportaan mo na influencer o matatawag natin vlogger, kung pumanig na sa kabila, as I told you, marami na sila, pumanig na sa kabila, and they are attacking now, sa tingin mo, o nga, no? Iyan ang problema. Bakit? Yung kamalian, sa tingin mo, palagi mong tinitingnan, palagi kang nakinig, yung mali, magiging katotohanan na rin. And that is why, kung gusto mo ng beef, laman, and this is my way of malasakit sa bayan natin. Regardless kung whatever camp, no? Kasi ang isa na naman lang ang layunin natin, diba? Na yung mga pangarap natin, yung bata pa tayo, hiling natin, we have the same goal to achieve. Hindi sa sarili natin mismo, kundi sa pamilya natin, lalo na yung mga OFW, diba? Yung mga anak ninyo, pamilya natin, naiiwan dyan. And this is our fight on how to fight. Ito yan. We keep on shouting, we never stop, no? Kahit sabihin, nililihas nila yung issue, nandito pa rin. We stand for what is right. Kahit sabihin, iniiba nila, naghahanap sila kung ano yung mga issue sa lipunan para matabunan, kung ano yung mga hiling natin, hiling ni dating Pangulo, to have a liquidation. We never stop. We keep on doing this. Kahit binabayaran na yung ibang mga vloggers, diba? Para lang kumakampi, diba? Para lang hindi, kung sa Bisaya pa, mayutingkay ba? Kung sa ano pa Tagalog yan, para lang hindi hindi mahalukat yung mga pondo nila, kung saan nila binigay, saan nila ginasta. Sa gobyerno natin, kumusta yung mga all their purchases? At ito yan, one way to fight, one way to for them, nagigising sila, di ba? Sabi ko on my previous vlog, yung November 3 para sa kanila. Kasi ngayon tahimik pa sila, tahimik pa sila sa mga santo, tahimik pa sila sa mga kaluluwa. Kaya nga November 3, that is their day, Mambabatas Day, Lawmakers Day. Kasi walang umiimik. At ito yung mahirap, guys. Bakit? Yung gising, paano mong pagisingin? And with our boys, diba? Yun, i-spread out natin to. Salamat guys ha. Huwag ka na lang muna for today. Okay, it's time na sad. As I told you, pag may time lang ko, this is my way of showing support. Hindi sa kandidato lahat-lahat.
support for the progress or development sa bayan natin. At for as DDS, I'm lucky na yung sinusuportaan namin na dating Pangulo, siya yung nag-lead. Diba? It is not all about the colors. It's all about kung bawat isa sa atin kung nagampanan ba sa mga batas natin yung ini-expect natin. Nandyan sila binuboto ng bayan na i-deliver ba nila on what our expectations. Okay guys, Amping sa Kanunay, live here in the heart of USA. Kariton guy. Okay? God bless. Bye.